aga-aga, nambibwisit. Imbis na andito lang sa loob ng bahay natin yung problema, pinaparinig nyo pa sa kapitbahay. Ikaw may maayos ka sanang trabaho, eh, hindi ako magbubunga nga. Yan tuloy. Kasalanan mo lahat ng to. Di iwan mo ko. Salamat ka nga, hindi kita iniiwan. Dahil mahal kita. Yun naman pala eh. Napag-usapan namin mag-ama, dito na lang kayo tumira sa amin. Gusto po kita. Sige na po, tita. Oh, Ruby, napaano ka? Inaalok? Anong inaalok ni JR sa asawa? Anong oras na naman kaya kagabi umuwi si tatay? Anak, sabay na ako sa'yo. Ho? Saan naman po kayo pupunta, Nay? Maghahanap sana ako ng mapapasukan. Walang mangyayari sa buhay natin kung palaging ganyan ang tatay. Ang hirap na palagi na lang tayo naghahabol sa buhay. Ano na naman yung sinasabi mo sa anak natin, ha, Ruby? Ang aga-aga, puro kabisita nang naririnig ko. Bakit? Sinabi ko bang magtrabaho ka? Eh anong aasahan namin sa'yo kung palagi kang ganyan? Nay, Tay, tama na. Nakakahiya sa kapitbahay ang aga-aga. Eh, ito kasing nanay mo. Ang aga-aga, nambibwisit. Ako pa talaga, ha, Berto? Nay, Tay, hindi ba kayo nahihiya sa kapitbahay? Ang aga-aga, naririnig kayong ganyan. Imbis na andito lang sa loob ng bahay natin yung problema, pinaparinig nyo pa sa kapitbahay. Pasensya ka na, anak. Yung bunganga mo kasi. Ikaw may maayos ka sanang trabaho, eh, hindi ako magbubunga nga. Nay, ano ba? Ikaw, Tay, anong oras na naman ba kayo umuwi kagabi? Ano kasi anak? Nagkayayaan kami ng ninong Romeo mo. Diyan ka naman magaling eh. Imbis na maghanap ka ng trabaho, yan ang inuuna mo. Nay, tama na. Ano ba kayo? Manahimik ka na kasi. Ikaw din. Titigil ba kayo o hindi? Yan tuloy, nagalit ang anak natin. Ba't ako? Kasalanan mo lahat ng to. Anong kasalanan ko? Kung naghahanap ka sana ng permanenteng trabaho, eh di hindi sana tayo naghihirap ng ganito. Mabuti pa yung kapatid mo, hindi gaya sa'yo. Mabuti pa siya, nabibigyan niya ng magandang buhay ang pamilya niya. Samantalang ikaw, masaya ka lang sa ganitong buhay. Hoy, Ruby! Wag mo akong ikukumpara sa kapatid ko. Dahil hindi kami pareho. Ginawa ko naman ang lahat ah. Anong magagawa ko? Malas lang talaga. Paano ba naman, Berto? Hinahaluan mo ng bisyo at barkada, kaya ganyan. Di iwan mo ako kung hindi ka makatiis. Yun ba ang gusto mo? Pasalamat ka nga, hindi kita iniiwan. Dahil mahal kita. Yun naman pala eh. Paano na lang yung anak natin kung palagi kang ganyan? Kaya kung hindi mo kaya maghanap ng trabaho, ako na lang. Mercedes, uuwi ka na ba? Oo, bakit? Hindi kasi ako masusundo ni Papa. Ganun ba? Ayaw mo ba akong kasabay sa tricycle? Nako, hindi naman sa ganun. Maglalakad lang kasi ako. Ano? Eh di ba medyo malayo sa inyo? Lalakarin mo lang? Wala ka bang pamasahe? Hay nako, ililibre na lang kita. Hindi ka ba binibigyan ni Tito ng allowance? Samantalang ako, lahat binibigay ni Papa. Alam ko naman yon. Malayo kasi ang agot ng papa mo sa tatay ko. Mabuti kasi yung papa mo, may magandang trabaho at may magandang sahod. Samantalang si tatay, wala. Kaya kapos kami. Kawawa naman tong pinsan ko. Kung pwede sa bahay ka na lang sana tumira. Hoy, ano ka ba? Okay lang yun. Sige. Kung may kailangan ka, magsabi ka lang. Nako, nakakahiya naman sa'yo.
huwag ka na mahiya. Ano, tara na. Baka wala na tayong masakyan. Sige, tara. Hello po, ano po kailangan niya? Nandyan ba si JR? Sige, sandali lang po tatawagin ko si Sir JR. Upo mo muna kayo. Sige, salamat. Sige. Sir JR, andito na po si Ma'am Ruby. Sige, salamat. Oh, Ruby, ba't naparito ka? Nabalitaan ko kasi na aalis na daw yung kasama nyo dito sa bahay. Oo. Ba't naman natanong? Ano sana, ako na lang yung mag-a-apply na papalit sa kanya kung pwede. Ikaw? Teka. Alam ba ito ni Kuya Berto? Baka magalit sa akin yun pag nalaman niya. Asawa ka niya. Kaya magiging sampal sa pagkatao niya pag nagkaganon. Hindi. Kaya nga hindi ko sinabi sa kanya. Yun lang. Mahirap yan. Alam mo naman si Kuya. Ayaw niyang kinakawaan siya. Wala siya magagawa, JR. Dahil kasalanan din niya. Kung kagaya mo lang sana siya, hindi kami ganito. Kaya, ito na lang yung tanging paraan para makaraos kami. Sa akin walang problema. Pero baka sugurin ako nun. Hindi ko sasabihin na dito ako namamasukan. Ang mahalaga, maibigay ko yung mga kailangan ng anak ko. Alam mo naman na wala kaming aasahan sa kapatid mo. Sige. Pero pag nalaman niya, ayoko makarinig ng hindi maganda. Huwag ka mag-alala. Akong bahala sa kanya. Salamat. Bukas ka na mag-umpisa. Bukas na rin kasi alis si Manang. Maraming salamat. Sige, alis na ako. Sige. Mag-iingat ka ha. Ruby! Ruby! O tay, nakain na naman ba kayo? Ba't walang pagkain? Nasaan ang nanay mo? Atay, tinatapos ko lang po kasi yung mga tupiin na damit. Tsaka, magsasaing pa lang po sana ako kasi medyo maaga pa po. Kaya, maya-maya pa lang po ako magsasaing. Ang sabi ko, nasaan ang nanay mo? Sasabihin ko ba kung nasan si nanay? Anak, Nay, aalis po ba kayo ngayon? ngayon na umpisa ko, kina Tito JR mo. Kila Tito JR? Huwag ka maingay. Baka mamaya marinig ng tatay mo. Nay, alam niyo naman po yung ugali ni tatay, di ba? At talagang kila Tito pa. Alam niyo kapatid siya ni tatay. Anak, wala na akong magagawa. Kailangan eh. May papakiusap sana ako sa'yo kung pwede. Huwag mo sasabihin sa tatay mo kung saan ako nagtatrabaho. Alam mo naman ang ugali ng ama mo, di ba? Sige po, Nay. Wala pong problema. Hoy, Mercedes! Nasaan ang nanay mo? Nag-umpisa na po siyang mamasukan ngayon, Tay. Ano? Saan naman siya namasukan? Hindi ko po alam. Pero, uuwi naman po siya tuwing hapon. Tapos, dito naman sa bahay, pababayaan niya? Kasalanan niyo rin naman. Bakit wala si Mama? Anong sabi mo? Wala po. Magsasaing na lang po ako. Pasalamat ka, hindi ko narinig. Kundi, malilintikan ka sa akin. Totoo naman, kung may trabaho sana kayo,
edi hindi sana namamasukan si nanay. Pasalamat kayo, mahal kayo ni nanay. Ibang asawa lang siguro. Di pwede yan, pare. Paano yung pamilya ko? Kaya magbayad ka na ng utang mo. Teka, si Kuya Berto yun ah. Hindi naman pwede yan, pare. Kuya Berto, anong nangyayari dito? Kasi itong taong to, di marunong magbayad ng utang. Bakit ka ba nangingialam dito, ha? Pare, pasensya ka na ah. O ito, kasya na ba yan? Salamat, pare, ah. Buti na lang. Sinabi ko bang bayaran mo? Para wala nang problema. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Ngayon, nagkautang pa ako sa'yo. Hindi utang yun. Bigay ko yun sa'yo. Hindi ka ba nahihiya? Pinagtitingan ka ng mga tao. Nang dahil sa utang mo. Kung natrabaho ka sana, kaysa ganyan. Ano? Mamalitin mo na naman ako? Hindi kuya. Pinagsasabihan lang kita. Ako? Pagsasabihan mo? Mas matanda ako sa'yo, JR. Kaya wala ka sa lugar na pagsabihan ako. Dahil kuya mo ako. Yun na nga eh. Pero asan ka ngayon? Ang yabang mo ah. Akala mo kung sino ka? Hindi ako nagyayabang kuya. Naawal ako sa pamilya mo. Imbes na ikaw kumayod para sa kanila, ikaw pa tong nagdadala ng problema. Baka isang araw, baka paggising mo, wala na yung pamilya mo at iniwan ka na nila. Baka magsisi ka palang araw. Hindi mangyayari yon. Mahal ako ng asawa ko, JR. May hanggan ng pagmamahal ng isang tao kuya. Lalo na kung nag-iisa lang yung nagmamahal. Ikaw ang dahilan. Aray ko, Berto, nasasaktan ako! Nang dahil sa'yo, pinagtatawanan na naman ako at minabalit ng kapatid ko. Ano ba sinasabi mo? Bakit? Porket ba may trabaho ka na? Bakit alam ni Jer na nagtatrabaho ka? Huwag mong sabihin! Aray ko, Berto, nasasaktan ako! Bitawan mo ako! Sumagot ka! Nay, tay, ano ba yan? Tama na! Sige, magkampayan kayong dalawa. Ikaw, alam mo kung saan nagtatrabaho ang nanay mo? Ano? Ayaw mong pagsalitan niyang anak mo? Tay, ano ba? Hindi na mahalaga kung saan nagtatrabaho si nanay. Dahil si nanay yung gumagawa ng responsibilidad nyo. Dahil alam namin na wala kaming aasahan sa inyo. Ganyan lang naman yung alam nyo, di ba? Anong plano nyo sa buhay? Kung ginagaya nyo na lang sana si Tito JR, di sana hindi tayo ganito. Mercedes, Nung sinabi mo, Berto, hindi niya sinasadya yun. ulitin mo nga yung sinabi mo! Totoo naman, di ba, tay? Walang yoko! Berto, wag! Nasasabi lang niya yun dahil yun ang nakikita niya sa'yo. Hindi ba pwedeng yung pamilya naman natin ang isipin mo? Bata pa lang yung anak natin, ganyan ka na. Tapos ngayon, dalaga na siya, ganyan ka pa rin? Alam mo naman ang kailangan ko ng katuwang para sa mga pangarap niya. Mahal kita, Berto. Pero kung pati ang anak ko makakaranas ng hirap dahil sa pagmamahal ko sa'yo, pasensya ka na. Pa, sobrang bait ni Tita Ruby, no? Maswerte si Mercedes dahil siya yung naging nanay niya. Kaya nga anak, pero naaawa ko sa kanilang mag-ina kasi napaka-irresponsible ng kapatid ko. Kung may magagawa lang sana ako. Meron, Papa.
Anong ibig mong sabihin, anak? Bakit hindi na natin patiran sila Mercedes at tita dito? Iwan na lang nila si Tito Berto sa kanila. Tutal, pinapabayaan naman sila ni Tito. Tsaka pa, gusto ko si tita. Imposible yata yan, anak. Mahal ang tita Ruby mo, ang asawa niya. At isa pa, Ano ba kasing iniisip mo pa? di ba kasi sabi mo gusto mo si tita Ruby mo? Opo, pero hindi ko naman po sinabing gusto ko siyang maging nanay, no? Alam ko naman po na kapatid niyo si Tito Berto. Pero bakit ba hindi? Kung gusto niyo naman, di ba? Anak, mahal naman ang tita Ruby mo, yung asawa niya. Alam natin yan. Kaya huwag tayo umasa na tatanggapin niya ang inaalok natin sa kanya. Pa, wala naman pong mawawala. Kung susubukan po natin siyang tanungin, di ba? Sige, subukan natin siyang tanungin. Sige po pa, tawagin niyo na po siya. Ruby, halika muna dito. Ano yung JR? May iuutos ba kayo sa akin? Upo ka muna. Tita, may sasabihin po sa inyo si Papa. Ruby, alam kong nahihirapan kang pakisamahan si Kuya. Napag-usapan namin mag-ama na dito na lang kayo tumira sa amin. Dito na lang kayo ng anak mo. Kaya nga po, Tita. Gusto ko pong dumito muna po kayo sa amin ni Papa. Gusto po kita at gusto rin po kayo ni Papa. Para hindi na rin po kayo mahirapan ni Mercedes. Di ba, Pa? Kaya nga, Ruby, yun ay kung tatanggapin mo yung inaalok ko para sa ikakaganda ng buhay niyong mag-ina. Sige na po, Tita. Na paano po kayo? Oh, Ruby, paano ka? Diyos ko, Wala to. Hanggang ngayon ba, sinasaktan ka pa rin ba ni Kuya? Hindi naman niya sinasadya, JR. Sinasadya niya o hindi, sinasaktan ka pa rin niya. Pero JR, Teka, dito nagtatrabaho si Ruby. Tita, kaya dapat lang natanggapin niyo yung inaalok sa inyo ni Papa. Inaalok? Anong inaalok ni JR sa asawa ko? Alam kong mahal mo ang kuya ko. Para sa ikakaginhawa niyong mag-ina, pumayag ka na. Iwan mo na si Kuya sa inyo. Walang iya ka, JR. Asawa ko pa talaga papatulan mo. At ikaw pa mismo ang magsasabing iwanan niya ako. Humanda ka, Ruby, mamaya pag-uwi mo. Humanda ka rin sa akin, JR. hindi JR. Hindi ko matatanggap yung inaalok mo. Oo, mahal ko ang kapatid mo. Kung dahil sa pagmamahal ko sa kanya, magdurusa din ang anak ko. Kaya ko itong sukuan, pero hindi sa paraan na inaalok nyo. Gusto kong guminhawa kami ng anak ko, pero sa sarili naming sikap. Lalayo kami dito at maghahanap ako ng maayos na trabaho. Pipilitin kong pagtapusin yung anak ko para sa mga pangarap niya. Iiwanan ko si Berto at susukuan ko yung pagmamahal ko sa kanya para sa kapakanan ng anak ko na walang bahid ng panloloko sa kanya. Kung yan ang desisyon mo, igagalang namin. Maraming salamat sa inyo. Tita, hihahatid na lang po namin kayo ni Papa. Sige, Abby. Salamat. Paano yan? Hindi na papasok bukas? Humanda kayo sa akin. Lalo ka na, Ruby.
Oo, JR. Aasikasuhin ko na yung dapat kong asikasuhin. O ito, tanggapin mo, kunting tulong. Nang dahil sa pera, nagawa mo akong lukuhin, Ruby. Hindi ka namili ng gagawin mo, JR. Ako pa talaga ng kapatid mo. Hindi ako makakapayag na lahat na lang ikaw ang magaling. Hindi ko tatanggihan to. Maraming salamat. Tita, maraming salamat po sa kabaitan niyo sa amin ni Papa. Maraming salamat din. Mahal na mahal ko kayo ng papa mo. Ruby, hindi lang kami magtatagal. Abi, tara na. Sige, mag-iingat kayo. Sige. Tita, alis na po kami. Sige, Abby. Salamat po. Ang kapal din talaga ng pagmumukha mong babae ka. At talagang kapatid ko pa ang nilalandi mo nang dahil lang sa pera. Hindi ka na nahiya sa akin? Ano ba sinasabi mo, Berto? Kitang-kita ko, Ruby. Nilalandi mo ang kapatid ko. Ano? Iwan niyo ako para sumama sa kanya? Dahil ba siya naging successful sa trabaho niya? Ako hindi? Ganun ba, Ruby? Para guminhawa ang buhay niyo? Wala akong ginagawang masama, Berto! Kung talagang gugustuhin ko, matagal ko na sanang ginawa. Pero hindi ko ginawa. Dahil mahal kita. Oo, iniidolo ko siya. Dahil nagsumikap siya para sa pamilya niya. At lalong-lalo na para sa anak niya. Eh ikaw, ano ka? Isa kang talunan. Pero kahit ganun pa man, minahal pa rin kita. Eh ikaw, minahal mo ba kami? Ha, Berto? Sa pagkakataong ito, Berto, susukuhan ko na yung pagmamahal ko sa'yo. Dahil yan ang nagpapahirap sa aming mag-ina, na dapat matagal ko nang ginawa. Umaasa ako magbabago ka, Berto, pero nagpakatanga ako. Pero sa pagkakataong ito, hindi na pwede yung ganito. Pasensya ka na, Berto, pero nakapagdesisyon na ako. Ha? Anong ibig mong sabihin, Ruby? Pasensya ka na, Berto. Pero iiwan ka na namin ng anak mo. Naawa na ako sa anak natin, Berto. Kung hindi mo kayang ibigay yung mga pangarap niya, pwes ako, pipilitin ko, kahit mahirap gagawin ko. Ang tagal namin naghintay at umasa na magbabago ka. Pero wala. Hanggang dito na lang ang kaya ko. Hindi ko na kayang makitang nahihirapan ng anak ko. Ayoko na, Berto. Pagod na ako mahalin ka. Ano? Ruby, Mercedes, sana. Pasensya ka na, Berto. Mas mahalaga yung pagmamahal ko sa anak ko kesa sa'yo. Hindi masama ang magmahal ng sobra. Pero kung alam mong ito ang nakakasira ng buhay ng pamilya mo, kailangan sukuan na natin ito. Dahil ang tunay na pagmamahal ay bumubuo ng isang maganda at masayang pamilya. Hindi sumisira at nagpapabaya. Hindi makasarili at lalong hindi nakakasama.